Mula sa bayan ng San Nicolas, Pangasinan, si Marco Rubio ay isang magaling at determinadong mga awit, nangarap at ngayoy ipinagmamalaki natin na siya lamang ang defending champion at kasama sa quarterfinals ng Tawag ng Tanghalan sa It's Showtime. Siya ay isang magaling na mga awit at hindi lamang pang world class kundi pinagmamalaki din siya ng bayan ng San Nicolas at ng probinsya ng buong Pangasinan ang nag-iisang si Mark Rubio. Before anything else, kamusta? Congratulations pala kanina. Salamat po, salamat. Ayun. Samba po ulit. Before anything else, kamustahin mo lahat ng mga viewers po natin at lahat po ng mga followers na umaabang talaga sa pagkapanalo mo kanina at sa susunod pang contest Hello mo. po, hello po sa lahat ng mga suportang tunay at sa lahat po ng mga nanonood ngayon. Maraming salamat. Ayun. Pwede bang magsalita ka ng Ilocano para ma-invite natin lahat ng mga supporters natin dito sa 6th District of Pangasinan at sa buong Pangasinan na rin? Imbag nga malam, kada tayo amin, kakapsat. And sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ganad kayo kanayon, kakapsat. Okay. Salamat, sige, support tayo. Si Sir Mark Rubio po, mga kaibigan, ay tubong San Nicolas. Tama po ba, sir? Yes po. Ayun. Kamusta naman ang isang Mark Rubio ngayon sa pagsali sa Tawag ng Tanghalan at we are really very proud of you dahil merong taga 6th District talagang nanalo sa Tawag ng Tanghalan aside from kay Banjos. Sa ngayon po kasi, para akong nabunutan ng sobrang laking tinig sa loob ko. At nakahinga ako ng maayos. Kasi, siyempre, yung pang-5 po talagang pinaka-critical na stage ng sisimula sa TNT. Nasusunod na lang ulit yung parang ibang pressure. Nasusunod na ulit kasi medyo matagal pa po yung preparation kung sakali. Paano ka naghanda at paano ka nag-prepare bago ka sumalang nung unang-unang araw mo din sa Tawag ng Tanghalan? Ano po at ang pinaka-preparation ko lang, maayos na tulog. Saka disiplina sa malamig na tubig, sa matatamis. Yun lang naman. Kanina, nung kumanta ka sa ika-5 panalo mo at ikaw ay kasama na sa quarterfinals, bakit sa dinami-dami ng kanta, Boss Idol, bakit yun ang kinanta mo kanina? Kasi isa yun sa pinaka-pangmalakasan ko rin talaga. Para, saka parang mas ramdam ko siya ngayon. Kasi, gusto kong manatili sa akin yung golden microphone para rin sa mga kababayan natin na sumusuporta talaga sa naniniwala talaga sa akin. So ano pa inaabangan namin sa'yo, Sir Mark, sa susunod na contest mo sa Tawag ng Tanghalan? May mga pasabog ba tayo dyan na talagang pangmalakasan? Meron. May mga maririnig pa kayong mga hindi pa naririnig sa Tawag ng Tanghalan. Syempre, top secret muna yan para hindi tayo maamoy. Secret muna. Oo. Pero Sir Boss, actually, tanong ko lang, lahat ba ng genre ng kanta kinakanta mo din or puro mga pop, rock? Actually, hindi naman po lahat kinakanta ko ng genre. May mga pili lang din talaga. Siguro dahil na rin sa pagbabanda ko, doon ako nahubog eh. Dahil sa pagbabanda ko na nagkaroon ako ng opportunities para ma-explore yung iba't ibang genres. Nabasa ko kanina sa mga comment, yung mga classmate mo sa San Nicolas, sabi nila, bakit ngayon lang namin narinig yung ganyang boses mo? Bakit sana nung elementary pa lang kumanta ka na? Bakit nung since elementary, hindi ka pa kumakanta talaga? Kumakanta na po ako nung elementary ako eh. Pero pili lang din. Tsaka pa isa-isa, tsaka singing contest kasi yung mga yun. Pag pinapakanta lang ako ng Tsaka ang pinakaunang naalala kong kinanta ko sa school namin nung elementary ako, rap. Yung Stupid Love ni Salbakuta. Pasample ng konting linya lang.
love ako sa'yo. Kala ko pag-ibig mo ay tunay, pero hindi nagtagal lumabas din ang tunay na kulay. Yan. Yung kilay Ayun. mo pag mataas, lagi Oo. namimik. Oo. Yan, So, yung song na yan. so yun talaga yung pinakauna mong kinanta nung elementary days mo. Tanong ko lang, sa lahat ng Salamat. naging kalaban mo, magmula nung una hanggang nung kanina, sino yung mga alam mong natakot ka na baka feeling mo doon ka na malalaglag talaga? Yung pangatlo. Bakit sa tingin mo bakit siya? Kasi malinis siyang kumanta and sobrang powerful nung. Tapos, ang nangyari rin kasi noon, yung song choice ko, late ko nang na-rehearse. Oo. Yung kabuuan nung nabuo ko. Late, sobrang late na. So, parang nag-aalala ako. Pero, awa naman ng Diyos. Nakaluto. Kamusta naman yung mga banding kila Madam Vice Ganda, kila Bong Navarro at sa mga kaibigan natin sa Showtime? Paano naman ang banding ninyo sa kanila? Okay naman, nakaka-starstruck pa rin. Hindi, kahit palagi ko na silang makikita na dumadaan sa harap ko or ano. Tipong may isip mo talagang sobrang respetado sila bilang artist, bilang artista. Alam mo, parang ang hirap approach. Oo. Ayan, at alam kong hanggang grand finals all the way, dire-diretso yan. Ano yung mga gusto mong ipayo sa mga aspirant nating mga singers, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi dito sa Pangasinan, para maging yapak din nila na makapunta rin sa tawag ng panghalang kagaya mo? Maniwala kayo sa sarili nyo, maniwala kayo sa kung anong meron kayo. Kasi sa una kayo, yung sarili nyo lang ang kakampi nyo eh. Maniniwala lang sa'yo, family mo. Pero unang-una talaga dyan, yung sarili mo talaga eh. Kailangan mong maniwala muna sa sarili mo bago sila maniwala sa'yo. Sino-sino yung Ganun din ako eh. Sa sobrang daming ng ups and downs ko rin sa pagsali sa mga ganyan. Ituloy nyo lang eh. Kumbaga, yung mga, kung masaktan man kayo sa mga contest, gamitin nyo yun bilang motivation. Tapos, palaging do not celebrate too early. Kunyari, nanalo kayo sa ganito, huwag kayo mag-celebrate sa agad. Kasi, anything can happen pa rin. Oo. Sa iyong journey, boss, palagi. sa iyong journey, boss, sino-sino ang gusto mong mga pasalamatan mula nung umpisa hanggang sa nakarating ka sa tawag ng panghalang? Unang-una, syempre, Panginoon. Pangalawa, yung family ko, na walang sawang naniwala sa akin. Sa mga kaibigan ko na todo suporta. At syempre, sa inyong lahat na naniniwala at patuloy pang maniniwala sa kung anong kaya ko pang gawin. Pagkatapos ng quarterfinals, ano nang mangyayari sa inyo? Kailan ka ulit sasalang sa stage? Actually, dire-diretso pa naman yung contest ko hanggang maagaw sa akin yung golden medal. Ang tanong ko lang, boss, anong gusto mong sabihin sa mga makakatapat mo pa sa susunod? Enjoy lang natin. Mabigyan lang naman natin ng magandang performance yung madlang people. Okay na yun. Okay, ayan. Maraming salamat po. Ayan. Maraming salamat. Sa susunod ulit tayo magkikita at mag-uusap. Matiyak, one-on-one na ang gagawin natin, Marco Rudio. And congratulations, pride po ng 6th District of Pangasinan, the one and only, the quarterfinals, Mr. Marco Rudio. Thank you. Bye-bye! Ingat! Salamat po.